So, ayan, may mga project na tayo dito. Isa, dalawa, tatlo. And then, paano natin gagawin na mawala yung kanyang watermark? So, try muna natin tignan. Ito, ipoproduce muna natin siya. Tignan natin kung may watermark siya. Makita nyo. Then, start. Para ma-produce natin siya. Hindi ko na siya nilagyan ng pangalan. Tignan na lang natin mamaya. Okay. Then go to open file location. And as you can see, dito siya. And play natin. So, let's produce it na yung walang watermark. Go to edit again. Simple lang yung gagawin natin. Punta kayo dito sa left side. Then, right click. Then, select this. Enable selected track only. Then, click this. And, makikita nyo may dalawang click lang. So, yung ating subscribe button ay hindi nakasama. Pero pag pre-produce kasi natin yan, hindi kasama yung may mga click. Walang click. So, i-click natin siya kasi kasama siya. Basta lahat ng may mga project kayo, i-click nyo lahat sa baba. Tignan nyo to, walang mga click. Yan, hindi naka-check. Basta yung may mga project kayo, i-check nyo. 1, 2, 3, 4. Ayan. So, ipoproduce natin siya. Once again. Okay. Then we go to the open file. And there you go, 6. Produce 6. Okay. Thank you for watching and please subscribe to my channel. God bless.